Hello mga sis! I'm back. So, ayan na yung buhok ko. Like, ang shiny niya mga sis. Hindi ganito yung buhok ko in normal days. Like, ngayon lang talaga na nag-hair mask ako. Sorry. Ayan si Kelsey nasa baba. Naglalaro ng mga lipstick ko. So, nilagay ko kasi siya sa isang organizer. Parang acrylic na organizer. I'll show it to you later para kita niyo naman. So, ayan nga mga sis. So, this one is the Hair Fix na the Keratin Protein Warm Hair Mask Treatment. So, in fairness, nagustuhan ko siya. So, ayan yung hair ko. Medyo wavy kasi yung hair ko ngayon mga sis. Kasi yung haircut ko, naka-layer siya. Kaya, ano. Pero in fairness naman, ayan ang shiny. And hindi siya yung frizzy. Ayan. Parang bagsak lang siya, ganun. Yun. Hindi siya frizzy, hindi siya dry. Like, parang akong naka-hair oil, in fairness. Ayan si Kelsey. Let me show you the little girl. Say hi to them, baby! Hi, them, baby. Hi, them, baby! So, ayan si Kelsey. Nandito lang siya nasa baba, naglalaro. Mommy. Borrow? Hello. Okay. This one? Huh? No, No, borrow. Okay. This one? Okay. Naghiram ng ng makeup sponge. So, yun na nga, nag-makeup lang ako ng konti para presentable naman ako sa video na to, no? So, I'm gonna share with you some things, like, things that you're curious of. So, alam ko, maraming naku-curious na nahihiya lang na magtanong about PR packages, about starting YouTube, about hustling on Instagram. So i-share ko yun sa inyo ngayon. Ayan, nandito pa si Snowy. So, ayan, yung pinakauna na i-share ko sa inyo is how I started with my YouTube. So, ayan, paano nga ba ako nag-start ng YouTube? Feel ko na share ko na ito sa inyo. Pero, konti pa lang yung subscribers ko noon, mga 100 pa siguro or 1,000, ganun. So, sa YouTube talaga mga sis, like, it takes time talaga. Kasi hindi naman ako sikat na tao, hindi naman ako yung, nakikita nyo, like, na active sa mga social media, ganun. So, it took me some time to gain followers or subscribers. Nung nag-start ako ng YouTube mga sis, ano lang yun, parang wala pa ngang voiceover. Parang makeup routine lang na ganun. Tapos, naisipan ko na mag-vlog ako kasi, kasi nanganak na ako kay Snowy noon. Sabi ko, maganda siguro to pang keep ng memories. Para pag lumaki si Snowy, 'di ba, makikita niya yung mga videos namin, mga vlogs namin, kung ano yung ginagawa namin nung baby pa siya. So, maganda rin naman. Until now, like, when I look back at those videos, nakakatuwa. Kasi baby pa si Snowy noon. Like, ilang months ba siya nung nag-start kaming mag-vlog? I think she was 3 months that time. Nung pumunta kaming Davao. Yun ata yung first vlog namin na andon siya. So, and then mga sis, if you want to start YouTube, don't start YouTube just because of the money. Kasi alam naman natin, di ba, malaki yung sinasahod ng mga YouTubers, lalo na kung marami kayong viewers. So, hindi dapat ganun yung mindset natin. Kasi kung ganun, talagang magka-quit at magka-quit ka if you're just doing it for the money. Kasi hindi talaga madali na mag-gain ng subscribers or followers. Di bale na lang kung you're the kind of person na sobrang funny. Kasi hindi naman ako ganun mga sis. Hindi naman ako funny. So, ganun ako nag-start ng YouTube. Katuwaan ko lang siya kasi wala naman akong trabaho noon. And nagpapa-breastfeed pa ako kay Snowy. Hindi muna ako nag-work for 1 year. More than 1 year since nagbuntis ako kay Snowy. Since I graduated actually. So, yun. So, paano ba ako nire-reach ng mga brands? Usually, mga sis, sa mga local brands, konti lang yung nagpapadala sa akin. Pero, yung big brands, like for example, Lifestrong. Ayan, si Lifestrong. Ayan siya. Si Lifestrong. It started with the Kathy Doll Cosmetics na pina-review nila, pina-feature nila sa videos ko. So, it started there. And usually, nire-reach nila ako through email. So, most of the product collaborations that I have, they reach me sa aking email. Konti lang yung sa Instagram. So, another thing is, pag nagsisimula ka palang mga sis, huwag kang mag-expect agad na parang magbo-boom agad yung mga posts mo, mga videos mo. You will really start from the bottom.
So, ayun, let's go back sa topic ng mga PR, ganun. Yung pinakauna pa lang nagbigay sa akin ng PR package, ilan pa lang yung subscribers ko noon? 200 subscribers pa lang ako sa YouTube noon. And sa Instagram, meron akong parang 700 na followers. So, ayun. At hindi ako active sa Instagram that time, mga sis. Kasi I'm a very shy person, low-key lang, ganun. So, I don't really, like, engage sa mga postings, ganun. So, yun nga yung pinakaunang nagpadala sa akin ng PR package is si Miss K. I can't really forget Miss K kasi naging friend ko na siya sa Facebook and pag meron siyang pinapa-swatch sa akin, ganun, ginagawan ko naman siya. Very memorable siya na person for me kasi she's the first person na naniwala sa akin. Like, 200 subscribers mga sis, papadalhan mo ng PR package. Like, duh. Hindi sila nagbe-base sa kung ilang subscribers mo. So, they base on the character of the person. Ano pa ba? Ano pa bang topics? Ano pa bang parang curious kayo? YouTube. Sweldo sa YouTube. Ganon. So, if you're wondering if how much a small YouTuber like me earns, actually sis, depende yan sa views. It doesn't matter kung ilan yung subscribers mo, kung ilan yung followers mo. Nagmamatter yun sa views kasi per view yung count ng advertisements. So, yun. Basta, hindi siya bababa ng 5,000 pesos. So, sa mga malalaking YouTubers na like for example, Alex Gonzaga, ganon, Ivana Alawi, as in, like, feel ko sis, malalaki na talaga, like, 6 digits or more yung ini-earn nila. So, ayan, wala naman na siguro. Kung meron kayong mga questions, mga sis, just put it down below and I'll answer them for you in another video. Kasi bala ko talaga mag-Q&A. So, anyway, magpapahinga na tayo. Ito yung pinaglaruan ni Snowy kanina, mga sis. I'll show my mini lipstick collection. So, some of these pinadala and some of these binili ko with my own money. Ayan. Mamita. Mamita? That's Mamita. Where's Daddy? Where's Daddy? Mamita. Mamita is sleeping. Daddy, where's Daddy? Daddy. Alam niya na. Kelsey is swimming. Ayan, meron kaming picture dito. Nagsiswimming siya. Ayan. Medyo old school mga sis, pero sinadya ko talaga na mag-keep ng photo sa album. Kasi iba yung iba yung dating pag sa album. Kasi nung bata din ako, ganito pa yung mga uso, hindi pa yung nasa Facebook lang. Let me show you some photos. Ayan si Kelsey, newborn pa lang. And ayan ako nung birthday ni Kelsey. Ayan. So mga seasons, it's another day. Hindi ko na natuloy yung pagbablog ko nung nakaraan. Wait lang. Ang ingay ng electric fan. Hindi ko na continue yung pagbablog ko last day. So, 2 days after na to. If you have video suggestions, mag-suggest na kayo, be, para may magawa yung ate nyo. So, thank you so much sa mga sumali sa giveaway. Meron pa akong ongoing giveaway right now, mga sis. If you want to check it out, I will link the YouTube video of that giveaway down below. And then you can also check my Instagram. It's @blissihon. So, ayun. Andun yung mga mechanics so that you could see. Thank you. Ayan. Si Blight. Ayan, nag-order ulit ako ng kutsinta. Nagkuha na si Lola. Nagkuha na. Minsan talaga, sis, nakakabisaya ako. Like. So, anyway, ayan, pinaseparate ko yung niyog sa dip. Kasi meron siyang dip na dulce de leche. Ayan. In fairness, medyo thick yung dip nila ngayon. Ayan. Kain tayo. What I do with the kutsinta is to dip it. Ayan, dip. Yan siya. Let me show you para mainggit kayo. Para bumili din kayo ng kutsinta. Ayan. And then with the niyog. Siguro pag nanonood kayo ng IG story ko, makikita nyo na palagi ako may kutsinta sa bahay. Yung kapitbahay kasi namin is nagbebenta sila ng kutsinta. 12 pieces, 50 pesos. So, ayan. Bumibili ako everyday. Sarap. Hindi ko din i-dip buo. Kasi, masyadong matamis na. So, half lang. Yan.
show you something that I bought from Shopee. This is like one of the things na pinakaayaw ko talagang gawin when I'm doing my makeup. Oh, that's a ribbon. So, ito yung binili ko since wala na akong falsies. Binili ko dalawa. This one is like 72 to 80 pesos lang ata. And it comes in 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 pairs. And ang gaganda, ang lalambot. Ayan, parang totoong pilik mata mga Seasons. Diba? Kita nyo? It's just 80 pesos. Ito, medyo dramatic siya. Pwede siya for baddie looks, ganun. So, hindi naman talaga ako marunong maglagay ng false lashes, mga sis. Sometimes lang kasi, kailangan ng mga looks ng, alam mo yun, pilik mata. Kasi if you could see, my pilik mata is not that long and it's not visible, lalo na sa camera. So, ayan, the other one is this one. This one is parang for everyday use. Perfect siya. So, I am going to try this maybe next time. Tinatamad pa kasi ako mag-makeup, mga sis. So, yeah. So, maybe I'll be ending this vlog na here. So, thank you so much for watching. And I hope nag-enjoy kayo sa vlog na to. And marami kayong natutunan. So, that's it for today, mga sis. Thank you so much for watching. Don't forget to hit the subscribe button and the thumbs up button below. So, that's it. Bye-bye! Naysayers and haters who made me one of the greatest. I know it kills you inside, that's why I do this for you. I do this for my father, who I've only seen from time to time in my dreams. I do this for you. I do this for my mother, who's finally clean, no longer a fan. I do this for you. I do this for my sister, my wife and my kids, cause they part of the team. I do this for all the naysayers and haters who made me one of the